Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. At as promised, nakito ulit tayo. Bumabalik sa ating update. At gaya ng sinabi ko kagabi, kapag maging bagyo, babalik ulit tayo kaagad. So, hindi pa Friday, Thursday pa lang, nandito ulit tayo. So, ito po ang ating initial update sa bagyong si Carding. Isa na po siyang tropical storm, rapidly nag-intensify overnight. Gaya ng sinabi ko, na nakita natin yung circulation na gumaganda. So, sabi ko, I won't be surprised na magiging bagyo po ito at ganun nga, naging tropical storm at nagbibigay na ito ng threat sa Northern Luzon. Okay? Actually, from Central Luzon up to Batanes Group ang threatened nitong system na ito kasi meron tayong tinatawag area of uncertainty. Pwede siyang bumaba, pwede siyang tumaas, but based sa tracking, mukhang namimilig ko po ang Cagayan Valley. Okay? So, ito po yung ating Tagalog version na yung Huwebes ng gabi, ika-22 ng Septyembre. At ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Aboitiz Power and Naga College Foundation. Now, punta natin ang fast animation. So, ito po yung satellite loop mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At kahapon, binabantayan rin natin yung isang bagyo, si 17W. Nandun na po, malapit na po mag-landfall sa Japan. Yan po, mabilis na kumikilos, 22 hanggang 24 kilometro bawat oras. At inasahan pong dadaan po, magbibigay po ng medyo katamtaman na hangin. At mga ulan dito sa may Shikoku at Southern Honshu. So, wag na natin pansinin yan. Dito tayo na yung kay Carding na kasalukuyan ay mabagal na kumikilos. Kanina, nasa patungo siyang east. Okay? Pag ganito yung movement niya. Pag ganyan. But since pagdating niya dito, yung nag-i-steer sa kanya dito sa baba, pinalitan na ditong mas malakas. Itong sa may northeast na nag-i-steer din kay 17W. So, pag alis ni 17W, yung ridge na yan, mag-expand po yan dito. Ito yung H. At yung steering environment niya, ipupush siya papuntang Northern Luzon. So, yan po ang mangyayari base po sa nakikita natin sa steering environment nitong system. Right now, medyo mabagal pa dahil mayroon yung isang high pressure ridge na nandito ay nagbibigay pa rin siya ng competing factor na i-push siya papuntang east. Subalit ito po ay humihina at lumalakas yung nagda-drive na yun kay 17W. Pag nawala na si 17W, kasi yung steering environment dito, let me use green. So, pag ganito siya pinupush siya pa ganun, kasi dito yung high pressure. Okay? So, yung ibang steering flow niya ay patungong west. So, in the next few days, mag-expand po yan hanggang dito. Okay? Yung H. So, ipupush na yun yung system more to the west. And mag-expand pa rin yan dito and then move pa siya papuntang west. So, yan po ang pinapakita ng mga computer models. So, since it's a small system, sobrang liit po niya, so, ang probability na mag-rapidly intensify, tinatawag nating explosive deepening, o rapid intensification, ay mataas ang probability. Kaya nung sinabi ko, ang forecast po ng bagyo sa hangin, okay, wind intensity forecast ay hindi masyadong accurate pa. Kagaya ni Rolly noong 2020, ganito rin ang itsura niya, napakaliit. And then, ayun, ang forecast hindi siya magiging super typhoon, dapat daw yung isa, si Shoni, at hindi nangyari, ito yung nag-intensify, yung si Rolly. And then, yun, naging super typhoon, but let's hope and pray na hindi siya maging super typhoon. Most likely, ang pinakamataas na pwede niyong abutan, mga category 1 o 2, bago mag-landfall dito sa may Northern Luzon. Dahil po, pag tinignan niyo mamaya, medyo mainit po ang karagatan dyan. Yung oceanic heat content, meron a couple of warm pool na posibleng mag-boost sa kanyang pag-rapid intensification o yung paglakas niyang bigla. So, nakikita natin na yun sa satellite as of 7 p.m. hanggang 11 p.m. na yung gabi. Ayan po siya. Unti-unti pong gumaganda ang kanyang sirkulasyon. Pag sinabi kong gumaganda, nagiging more formative po siya towards being a typhoon.
And then, ang kanyang tracking, pupunta po kasi dito. Okay? Nandito yung kanyang general track. Based sa magiging output ng steering environment. So, medyo lumalaki ang intensity forecast nito. But, gaya na sinabi ko, I won't be surprised kung maging typhoon kaagad ito bago maglandfall sa Northern Luzon. Huwag lang po maging super typhoon. Kasi pag titingnan po ninyo, yung oceanic heat content ay medyo may dadaanan po siyang warm pool. Sa ngayon, ang habagat ay concentrated lang po sa isang low pressure area sa may Vietnam at puro localized thunderstorms lang po with light winds from the west ang nakaka-affect po sa Mimaropa at ibang bahagi po ng Luzon, Visayas at Mindanao. Although Mindanao, may mga usual na mga tropical thunderstorms. Common yan sa area nila since na yun ay panahon pa rin ng La Nina. So, laging may mga ulan. At ito po yung blue image. So, kita po niyo yung dark gray. Yan po ang bagyo. At ito yung ating track kaninang alas 5 ng hapon. So, inaasahan pong maglandfall po ito bago magtanghali ng linggo, September 25. At posibleng dadaan malapit po sa Tuguegarao City sa may Cagayan. Tanghali po yan ng linggo, September 25. But ang probability po dito sa maglandfall sa may Cagayan ay nasa 40 to 50% pa lamang kasi 3-day forecast po ito. Mas mataas ang accuracy at probability kapag 24-hour forecast. As you go down up to 5-day forecast, pababa na po ang probability. So, pwedeng hindi na po siya totoo. Pwede pa rin bago. So, these are all plausible scenarios. Okay? Kaya may tinatawag tayong cone of uncertainty kasi pwede po siyang magtahak po patungong south dito sa may Isabela, Aurora area. Okay, dito sa may Calamian o okay, dito sa may Balintang at Mabuyan Cubao Island. So, yan po ang possible. But so far, as of this time, ito yung kanyang tinatahak. Dito po siya dadaan based sa forecast. Okay? So, bago siya maglandfall, ang forecast na yon ay 110 kph, 10 kilometers shy of becoming a typhoon o Category 1 typhoon. But gaya ng sinabi ko, meron pong mga mapupula ditong oceanic heat content. Ito yung latest data mula sa RAMMB ng Sierra of NOAA. So, yan po. For the next 72 hours, may dadaanan po siya a couple of warm pool which could boost the intensification of this system. Kaya, I won't be surprised kung maging typhoon po ito bago maglandfall. So, mga kababayan natin sa extreme Northern Luzon at Northern Luzon, mag-ingat po kayo sa pagdaan itong maliit na bagyo. Small but terrible po ang tawag natin dito kasi pag maliit ang bagyo, mabilis ang kanyang intensification. So, hindi natin aalisin ang probability na maging strong typhoon po siya bago maglandfall. But if yung kanyang acceleration ay lalong bumilis, baka tropical storm lang siya or near typhoon strength, baka mangyari yung forecast. But gaya na sinabi ko, hindi accurate po ang mga wind forecast. So, anything is possible. Maraming pwede mangyari. But i-pray natin sana hindi siya lumakas. Okay? Bukas, ibibigay ko sa inyo ang pinaka-latest na naman kung ano magiging tracking nito. But so far, wala pa rin pagbabago. Northern Luzon, ang kanyang landfall. Ang kanyang entry ay Cagayan Valley. At mag-exit po siya sa may Ilocos provinces. Ito yung ating rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang linggo. At nakikita po ninyo, ito yung track forecast ng bagyo. Nandito siya na yon, but ito yung gagalawin niya, ito yung ulan na dala niya. These are rains, okay? Forecast rains po ito. So, ito lang area ng extreme Northern Luzon o sa may Cagayan area ang maapektuhan po ng grabing ulan, itong bagyong ito at medyo may kasamang malakas na hangin. Ang habagat po ay concentrated po dito sa may area po ng Vietnam kasi meron po ditong another shallow L plane na nagfo-form. So, doon nagdadivert yung hanging habagat. So, nangyari po dito, light winds lang po mula sa west. So, nag-generate din po siya ng mga localized thunderstorms across Visayas and Mimaropa. Hindi naman masyado po sa may Metro Manila, sa Central Luzon,
Bicol region, katamtaman lamang po mga localized thunderstorms, lalo na po sa hapon o gabi. Okay? At ito naman po ang mga traffic po sa Western Pacific dahil may mga susunod pa rin pong mga tropical cyclone formation for the next 1 week. Okay? May kasunod siya, si 96, baka mag-develop din po yan. At so susubaybayan po natin ito. Bukas, magbibigay ulit tayong update. Sana may pagbabago, sana on the good side, hindi on the bad side. Kasi pag on the bad side, baka mag-rapid intensification pa rin itong bagyong ito. Okay, kaya ito yung ating graph shot to wrap up our initial coverage o initial update sa bagyong Carding. So, nandito po siya. Kasi stationary kanina, pero ngayon nagsimula na siya mag-move towards the west in response to the steering flow dito sa may northeast niya na nagpupush dati kay 17W. So, siya na yun magpupush kay 18W o kay Carding para mag-move patungong west. Okay? So, with that, tatapusin muna natin ang ating video analysis, update on Carding. At babalik ulit tayo bukas dito po sa ating YouTube channel, Mr. Typhoon.tv, at Facebook channel, MrTyphoon.com. So, don't forget to subscribe to our channel. Okay? Sa youtube.com/MrTyphoon or facebook.com/MrTyphoon para sa latest sa ating panahon at sa mga bagyo. Ito ulit si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Let's pray hard na sana malusaw yung bagyo, umakyat. Kung ano pang miracle na pwedeng igawa ng ating mahaba buong may kapal, na sana po hindi na po siya lumakas. Okay? So, see you again tomorrow. Have a great evening to all. God bless po.